3.66. Okay, sunod. Last, ay mga kabakal, mga Say comment. sabi ko yung 22. kaning last na to nga picture mo siya yung pinaka popular sa BTS. Ang gwapo, pinaka amazing, pinaka handsome. And feelings. Wala na may mga kuha nga bati. Puro na nindot. Kasi Siya na guys. Siya na, guys. Opa. kani 25 ako. Kaya to pala. 25 ako ano lang. 25 din ako. Perfect 25. 100. Yeah. So, Dili kalimot. So, ginagbaranggetan. Ano yung magkagago na. Kaya tayo magkagago. Bale ba tayo dito?